Naroon sa mo ang pag-draw until ni Dodong diri sa kolonya. So, ang rin guys, mag-draw until na si Dodong Boys Chelsea. So, atangin sa mo ang pag-draw until karon. Draw until. Oh, very good. Ako nagsalita lang. Pagkatuloy ang edad. Ikan ako sa daan sa Budlak, Mexico. Apoy ako sa daan ng Cebu. Kaya may tuloy kasi may pang kumot. Sunod na yung bata. Ang taong sa tina. Pagdagang pagpigilin at kahit siya ay nagpuin. Ang alaga sa mga bata, pag-uon na dito sa Pilipinas. Ini kasing-kasing tingaan, pagigma sa mga kabataan. Isa puwas, lingban. Iban sa kamang mali na katag. Magsakahan ang pagpalilimanin sa kuya. Si tatay ang bunuan mo dari sa sama. Gugma, ang bata maungi ako. Paistila ko sa akong kanan. Kahimatalan ko pa'y dukos yun. Itubloan, humayon ko matasan. At man sa katubakatman. Panalit dan batok sa panalusod. Bayan sa ablaw mo rin nakatakalag maon sa kabataan. Dili abusuhan. Sa kamang nangyaganan, akong pagkakadyak niyo ilang ay tuwing kabataan ang paglaon tungo na sa Pilipinas.